One foul. Number 54, 40 personal fouls, 2 team fouls. Number 24 personal foul, 18 fouls. Ito naman na lang malinis. Nakakabarangay ko tuloy.
Number 14, third personal foul. Ano? Warning for penalty. Both teams have the penalty. Number 99, third personal foul.
ulit. Berdiri saja, Sakra. San Jose, Jamal Kita.
Pero ko sa si Sana kami kami expected. Pero malabay ako. Panawas lahat kasi ano sa kayo. Sabi mo, sobrang yabang